Hindi mo sinabi sa akin gano'n ng bahay. Hindi ko na sinabi. Kasi gusto ko makita mo yung akwan. Dati ka yan. Hindi, si Ate Marie, pang ganyan ang tama. Ate Marie. Ito pa rin. Sabi nga ni Ate. Sabi nga ni Ate. Yan. Yan, magpatulog ka sa good. Bahay ko. Makalimutin nag-aabot rin mo kayo. Ang nakatira pa nun. Ang bakla na. Hindi na, labo din na. Ano ay, ano doon? Ano nagtatrabaho ng paklap? Oo, isa pa yun. Dalawang beses din kami nag-isip. Nagdaan sa mga galit na galit. Sinabi ko sa kanila mga ano sila, mga popok. Ilocano pa rin, sinabi ko yun. Sinabi ko, nagalit sa akin yung mga taga-popok doon. Bakit kayo pupunta po sa likod ginagawa niyo? Ano doon? Nakikita ng anak ko. Yung pinaggagawa niyo doon, nakasiwang mga tek-tek niyo. Sinabi ko, gano'n talaga. Sinitay ko. Magsusukaan ka dyan, nakikita ng mga bata. Hindi nga, ginagawa ng anak ko. Tapos sabi ko, palibasa mga saligay, mga pok-pok kayo, nagalit, nagalit parang nagbiyak ko sila ng pok-pok. Eh, natago ko sa inyo. Galit sa kanila. Hindi ba kayo pok-pok? Galit sa kanila, nagawa sa barangay. Eh, saan ko naman kape? Eh, natago ko. Dami Ilocano ron, puro Ilocano yun. Galit sa galit mo. Mura ako. Hindi ako mura, pagbasa ito akong marunong magmura. Pagbasa ko sa data, pok-pok ka. Sa barangay. Pwede naman sa barangay, hindi naman pumunta. Sa barangay, di ba rin? Nag-transfer. Hindi naman tanggap na pokpok siya. Pokpok naman talaga siya. Rally po po yun. Mga pokpok yun. Nakikita ng mga anak nagsuko ka. Ano na ka? Tapos ito umiihi. Doon natin sa lapit na ulitin sa dito. Nahuli na Anong hinahanap mo? Baterya? Alam mo may baterya ron ako nakita ng ano. Kita mo na?
nga, nagrobot kami sa lang nga gawin. Mato nga kwanta, kano sumampot kami dito kasi siguro sa robot time nila siguro. Ate, hindi makibago na, dati makibago ko, sumabay na nga, sana pantabay lang